Good morning mga Jumegang Kabang, and this time we will be cooking sabaw, pork ribs soup. So una sa lahat is mag-preheat muna tayo ng pot, then lagyan natin ng konting oil. Then after ng mga Jumegang Kabang, pag nainit na siya masyado mga omega, ay isusunod nating lagay yung ating hiniwa or chinop na white onion. Hintayin lang natin na mag-golden brown ito mga Jumegang Kabang at isusunod na natin yung ating garlic. Anyways, if you're new to my channel, please continue to follow, like, and subscribe Jumegang Kabang's page for more updates and video. Pakiclick naman ang follow if new ka pa dito. Thank you so much in advance for your support mga Jumega. And now mga Amegang Kabang, I think malapit na siyang maging golden brown. So isusunod na natin yung garlic. Yes, mas inuuna ko talaga yung white onion compared to garlic kasi mas unang nalusunod yung white onion. And now, para naman mas masarap at may amoy talaga yung ating sabaw, ilagyan natin ng konting ginger. Yes! So, ano mga Mega Kabang, we have 5 slices of pork ribs here at ilalagay na natin siya. Anyways, isa sa mga technique ko mga Jumegang Kabang para mas malasa yung karne is lagyan muna natin ng konting asin at saka garlic powder bago mo siya isa. Okay? So, ayan mga Amegang Kabang, mix lang natin mga Amega. So, ayun na po mga Amegang Kabang. At now, maghihintay tayo mga Jumegang Kabang ng ilang minuto at tatakpan muna natin siya. 2 to 3 minutes lang mga Amegang Kabang. Pag kumulo na ng konti at white na yung karne, ay mag-add na tayo ng 2 glasses of water. So, unang sa lahat, ilalagay na natin yung water mga Amega at hihintay na naman natin na kumulo siya ng konti. Pagkatapos ng Amega ay tignan natin kung okay na siya. Lagyan na natin ng pangalawang baso ng tubig. Yan na po mga Jumega. Ilalagay na natin din yung huwag kalimutang ilagay yung siling labuyo na sa isa sa nagpapasarap ng mga sabaw at nagpapaanghang. So lagyan ng konting asin mga Jumega Kabang. Then tapos of course yung black pepper. Sprinkle some black pepper. Yes. I hope that you learned something from this video mga Jumegang Kabang. So ito optional lang to. You can put bay leaves mga Jumega para naman mas masarap talaga siya at may aroma talaga yung sabaw mo. So i-crush mo lang siya mga Jumegang Kabang para lumabas yung yung amoy niya. Then hintayin lang natin mga Jumega at takpan natin. Hintayin natin ng ilang minuto. Pagkatapos na ilalagay na natin yung iba pang sangkap. So we have here, ayan, kumulo ng mga Amega. Isusunod na natin ilagay yung kamatis. So, kamatis. Pagkatapos is ilagay natin yung bell pepper or atsal. Then, after that, hintayin na naman natin ulit. So, ilagay na natin yung carrots. Then, yung patatas. Charan! So, nakikita yung green mga Jumegang Kabang na parang dahon dyan ay parsley po yan. Yan po yung sobra sa mga nabili ko dati. So, ilalagay ko na lang mga Jumegang Kabang para mas masarap at hindi naman siya matapon kasi nag-yellow na siya mga Amega. O, diba? Resourceful lang sa Jumegang Kabang. Yung pinakalas na ilalagay ko is yung repolyo mga Jumegang Kabang. So, isa talaga yan sa mga gulay na makikita nyo inside our ref. Carrots, patatas, repolyo, bell pepper, yan po yung mga common. So, ayan, ilalagay na natin mga Jumegang Kabang. And now, I know someone is really so happy for this sudan or ulam. So, ready na? Ayan. So, si Habi po ang nag-video niyan. I mean, siya yung naglagay sa lagayan. So, diba, ready na? O, diba, ang sarap-sarap lang tingnan talaga ng karne. And, mind you, sabi ni husband, mas malasado yung karne dahil nilagyan ko ng garlic powder at saka ng konting asin bago ko ginisa. So, ready na yung ating sabaw, mga Jumegang Kabang. I hope that you learned something from this video. You can follow for more videos and updates, Jumegang Kabang's page, and Nurse Host Jumega yung aking Instagram. Thank you very much for watching, mga Jumega. Ito na yung final outlook ng ating ginawang sabaw. God bless everyone and enjoy the rest of the morning. Love you. Bye, Mom!